Hi guys, good morning. Naglauoy na ko guys. Kubasa at talong o kamunggay. Bisaya ra jud guys ug mga pobre ang makarelate daning lutoa kay ang mga dato ano sila kailag ingani no na nga pasintabi na laman sa mga dato diha. Samot na ring buwad. Baho ni para sa mga dato pero para namo mga pobre kinalamian na ni. Kinalamian na ning buwad basta wa nay lain. Ako ayun mga aso. Hi guys, mamahot ah. Di alam mo pinakamalakasang musudan. Laswa. Nilawoy ba sa Bisaya? Hindi na ito na buwad. Buwad. Nagbuwad ta guys. Magkamay po kami. Kasi ang caregiver, amang gilito ag hotdog kay basig mo hilak. Magkamay ako. Kami man kayo guys. Magkamusawsawan, suka na may bawang. yung sa vlog. Hindi ka na dito sa kwartong doktora. Kaya nagkatid ko pamahaw. Ako nagpenday guys, kay mahilig lagi may sounds ang patugtog mi. Magpatera mi tugtog ug magpen na. Ay dagi way lingaw. Kami maning nilawoy si doktora guys, ang gitagaan nilawoy. Ang ibinuangan ko. Kain ka po ng ano, laswa. Ang pahaba ng buhay. Ang pahaba ng buhay. Para maabot kag isa kagatos sa tuig. Ang katawar ah. Lamig buwan. Masabi nga, walang hanap ako ngayon. Ano? Dahil Hinanap ka? sabi, Oo, tinanong ka. ano pa kasi nakita yun? Ano? Hindi ko pa siya nakita. Alam nga niya na napubid ako. Hindi nakita ko yung paalis ako. Ate Dayan. Mm. Papunta ang pupang. Ang gabi na. Hindi, mag-upa lang yata ako. Para pa may konsumo niya abot. Iwan ko lang kung kainin yung doktora. Hindi ba yung lasa to? Yung nakarang kong laswa? Ano ba yung lasa ko ng karaan? O kumain siya? Inubos niya? Hindi ganito. Parang maano yung sabaw. Marami na. Hindi parang maano yung sabaw na. Malasa. Yung nakaraan. Kasi may ano yun, may babuong. Tura. Saka ano, ang sinabaw ko nung kasi, ano, hugas bigas. Kaya. Mas malasa kasi guys, wag naglasawa mo, ag yung isabaw, hugas bigas. Dahil yung bigas, ano, dinurado. Pero hindi malasa, no? Ang pag-ulay ng malasa. Iwan ko lang caregiver niya. Nagdali ko guys kaya ako yung mapuli sa caregiver. Kumain na ako. Ano? Kumain na ako. Ano? Ano pa lang matapos ako. Parang sakit na. Hindi lang sila na. Bakit? Wala lang ang pipigil.
Malagyan mo kayo. Sira ang diet ko guys, basta bulad. Sagulan. Na bulad o nilawoy, perfect partner. Suka yan. Magsuka daw. Tapat. Ito yung tatlo. Ang hotdog. Ay, ganun tayo. Not healthy. Red meat kasi may ano yun, gagawin preservative yun. Ayaw na, mga tawag na. Yung paulamin lang tuyo. Huwag na lahat din. Tuyo mo na. Ikaw. Tuyo din. Naalala ko nga si Aliana, yung panghilig niya. Pero minsan lang pakainin nga ito anak ko. Ang batak sila mga ganyan. Pumila sa TV. Ang araw di tayo ganyan. Ang araw, mga bata tayo. Walang ganyan-ganyan. Hindi namin kilala yung hotdog. Sa panahon na mo guys, sumikay lang hotdog. Kami nagsidan-sidan hotdog. Balon. Habang nahibawa ang sidaan. Isda, manok. Manok, sa una kay Kuan man, namuhi mamig manok, hindi mag-ihaw ras tatay. Alam yung mag-ihaw? Ano? Suba. Yun nga ang alam mo eh. Kasi ang ihaw sa Bisaya, magkatay. Ang ihaw sa Tagalog kasi magsugba, mag-ihaw yun. Kaya ano sa ano? Kasi iba-iba kasi yung maintindihan. Imaginin mo, ang Tagalog sa... Ang langgam sa Tagalog, gumagapang. Ang langgam sa Bisaya, lumilipad na. Ibon. Tandaan mo yan. Ang langgam sa Tagalog, gumagapang. Ang langgam sa Bisaya, lumilipad. See? Oo nga, totoo yan. Kasi ang langgam sa amin, ibon eh. Ay, ang langgam ang ibon sa Tagalog, ano, sa Bisaya naman langgam. O, diba? Ang langgam sa inyo, gumagapang. Sa inyo lumilipad. Ayaw mo yung aso, ero. Usa, ano, iring. Buti may alam ka din. Narinig ko rin sa'yo. Sa akin, ano pa? Tagal natin mo sama, hindi ka natuto. Dugay tayo nag-uban din, hindi ka sasabot. Bisaya kayo punta sa Bohol, pinapasama ka din naman na Eliana. Dalawa ko. Si Ate Digna guys ba, bisag, papasid na makiking Eliana. Basta hindi ko yung tumanggod. Na Eliana ngayon, na yung kasama ko si Ate Digna. Gusto ni Eliana na ipasama ko lang si Ate Digna sa pag-uwi. Kaya na. Nandun. Kapag naman. Kaya na dahil puntahan ko na lang, patapos na ako eh. May tulong. Bawal sa'yo. May sukan. Magsawsa ka ng suka. Dahil siya. Tapos guys. Kada ko i-share guys ba? O anay. Ito pa itong mag-video call. Di ba natin ito kasi nakapag-video call sila? Ay! Tumawag pala sila, silimin sa akin. Sa video call. Timing nga na ako sa partong doktora. Si Aliana, lugar na sa Aliana gusto mo kag-istorya ng doktora. Kata itong nuli ko sa Bohol. Nag-video call. May di ba tayo nagka-video call? May doktora sa kasi Aliana. Tungtuwa man si doktora ni Aliana. Sinabihan si doktora na ano. Lola doktora, nganong niwang man ka? Natuwa. Bakit payat ka po, Lola doktora? Nalingaw ang tiguang ni Aliana. Andiyan na, I love you pa sa Aliana. Bye, I love you, Lulu. Bye. I love you, Lola doktora. Tawa man yung tanda.
Busog na ako. Busog ko mabusog pag may laswa. Dessert na. Iwan ko lang kung kainin ba yung doktora yung puntahan. Kainin mo yan. Ang pahaba ng buhay yan, para abot ka ng 100 taon. Hindi pa tayo tiran, walang malutos na lang kumiming kahali. Hindi ka bisa. Alam mo, Hindi ka na pambili. anong bibili ako? Lechon. Lechon. Order. Ano? Food delivery. Jollibee po Mayang kami. yung doktora. Sabi niya, Jollibee po kami. Ay, ako eh. Hindi ako. Bawa po kami palabas eh. Hindi magandang po. Nandiyan po. Alam na. Meron pa akong last mo. May Yan. Pwede na. alin. Last one. Ano pwede? Pwede na ulam. Mangga. Mamaya tangali? Kala na. Kaya hindi na ako maghingi. Nagsabihin ko mag-order. Maulaw ko. Magbalat ako ng langka. Wala ba? Dami ba? Alam mo kagabi nakadalawang mangga ako. Hindi naman, sabi ng caregiver baka na sasakit yung tiyan ko. Hindi ah. Hindi na ako kumain kagabi. Pagkain natin, di ba hindi na ako kumain? Kaya naglaro ako, hindi na ako kumain. Na guys, kaantag mangga. Ako gusto ko magbalat. Para sa ate. Ate nagbalat na yun sa kanya. Kasi. Adyo naman kagawin. Naman tinahingan nga, bawal ko nung bangga na kay gubakon ko. Hindi magod. Ang maka-trigger sa gubak guys, di mangga. Kuan, hipon saka crab. Saka ano pa ba? Kanang magbiyahe ko nga, nayari kabuk. Kaya na. Ay makakain? Ayaw kumain. Kain mo na. Hindi ka kumain ng hotdog. Hindi. Ano rin ako? Naantok kaya ako, wala pa akong tulog. Wala Bakit? akong tulog kagabi. Hindi sila nakatulog. Kaya pa nga ngayon naantok ako. Tapos maligo tulog ako pagkatulog si doktora. Sabayan mo doon. Isang ko man, kakain lang ako ng mangga. Hindi kasi pinapaiwanan ng anak na yun. Minsan naninita pag anong kasama doon sa loob ng linggo. Di ba lumabas ako? Tapos sabi niya bakit daw lang, bakit daw wala daw naiwan sa nanay niya. Ha? Sabi ng doktora, sinigang na gulay. Luwa ko kung kumain ba? Oo. Binigyan ko na yun ng karaan kung hindi ganyan. Ano yun, masarap yun. Nasarapan siya dahil ang ginawa kong sabaw, hugas bigas. Malasa yun, tapos mayroong bagoong ngayon, wala. Nako, bagoong ano? Ha? High blood to ka ano. Okay lang. Sinabi ko kay Kaya talaga ako kanina pa. Pipigilan ko lang. Tulog ka muna bago maligo. Tulog ka muna bago maligo. Tama. Hindi nga rin, mamaya na siguro. Maligo na talaga siya. Punta na ako. Ang talo ko. Makain ka pa, hindi na. Asin mo isa. Ano? Tulog. Tulog yung ano hindi. Wala. Alam mo kasi, Bill, kung high blood ka, mahilig ka sana sa maasin. Pag mayroon kang, yung iba nga,
kumakain ng ano, yung ayun, umainom ng ano, ng pineapple juice. Hindi naman ito. Hindi naman kasi pwede pumunta ng 7-Eleven. Mahirap kasi pag ganun, kung pupunta ka pa din sa Sigma, din matagalan, lalo pila pa. Kung takas lang, hindi pwede. Kasi kabado ka na. 5 hours later. Hi guys, madyong gabi eh. Alas 7 na gabi, hindi karoon pabigat, dahil upuan. Gusto mo. Hindi, gani nga, sa uto, kung nagluto, ano nagluto. Hindi, alam ko sa libre ba? Okay rami kay anak naman ni. Anak naman bisag buwan na mabuhi. At dahil upuan, pinapay. Ito. Tapos, pinito sauce. Mayo. Dilata ka rin. Ketchup. Ano kami? Diyan, gaya ka sa dadala doon. May tubuan. Manok kay... Ano yung gusto yung sa alas 7 na kapin, di ako pa dyan ko nagdadala igluto amin, piniritong manok. So, gabi na sila naghatid. Naluin ka ako sa gado, kaya rabat yung maadyung pamilid ko. So, karon ang gilutuan.